Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapon ito ay meron pong ipapakitang recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to, ang gagawin po natin ay OB pie. So ito na po yung ating mga ingredients. Para po sa ating magiging dough, meron po tayong 3 1/2 cup ng all-purpose flour, 1/2 cup ng white sugar, 2 tablespoon ng lard, isang pirasong itlog, 1 teaspoon ng asin, 2 1/2 cup ng warm water, at saka isang yeast. Para naman po sa ating magiging filling ng ating OB pie, gagamit po tayo ng 5 cups na tubig, sweet purple yam. Meron po tayong isang pirasong itlog para sa ating egg wash, OB color na flavor, 1 tablespoon ng margarine, 1 cup ng cornstarch, at saka 1/2 cup ng white sugar. So, yan na po lahat yung ating mga sangkap. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay paghalu-haluin po muna natin yung ating mga dry ingredients para po sa ating magiging dough. So, ngayon, ilagay ko po dito sa ating 3 1/2 cups na all-purpose flour itong ating 1/2 cup na white sugar. Tapos, ilagay po natin yung ating 1 teaspoon na asin. Yan, haluin muna natin. Tapos ngayon ay pwede po nating ilagay itong ating warm water. So dapat po yung gagamitin natin ay warm para aalsa po yung ating yeast. So dahil po itong gamit natin ay rapid rise, so hindi na po natin to kailangan i-activate muna bago natin ihalo dito. Kumbaga, idediretso na po natin itong ilagay dito sa ating harina. So unahin ko pong ilagay itong ating yeast muna. Kung wala po kayong ganito na nakapakete, maglagay po kayo ng mga 1 tablespoon na yeast. Yan, haluin muna natin. Tapos ngayon, pwede na po nating ilagay itong ating warm water. Paghalu-haluin lang po natin hanggang sa makabuo po tayo ng dough. Ngayon, pwede ko na pong isunod itong ating 2 tablespoon na lard or shortening. Pati rin po itong ating isang itlog. Ihalo na po natin. Pagka nahalo na po natin to ay simulan na po nating masahin. Yan, pagka ganito po na medyo basa po yung ating mixture, dadagdagan po natin to ng harina. Dahil hindi po natin mamamasa pagka ganito po yung kanyang yung texture niya. Ayan po, magdagdag po ako ng mga 1/2 cup. So, bali yung harina natin ay nasa mga 4 cups na lahat. Pagka medyo basa pa rin yung ating mixture, pwede ko yung magdagdag ng paunti-unti hanggang sa makuha nyo po yung tamang niya, yung texture, na pag minamasa nyo na ay hindi nadidikit sa kamay nyo. Medyo basa pa rin, so magdagdag pa rin ako ng 1/2 cup. So, mga 4 1/2 cup na lahat. Ayan po, pagka ganito na po, hindi na siya didikit sa ating kamay. So, ito, mamasahin po natin to ng mga 5 to 10 minutes or hanggang sa maging smooth or elastic po yung kanyang texture. Yan, papakita ko po sa inyo mamaya pagkatapos nating mamasa.
Dito ko lang po siya minasa dahil hindi naman po siya ganong karami. Pero pagka medyo marami po yung ating gagawing dough, mas maganda po pagka sa flat na surface or yung ibabaw ng lamisa para mamasa po natin ng mabuti. Yan, pag medyo didikit pa po sa kamay natin, lalagyan lang po natin ng konting harina para hindi na siya didikit. Ayan po, after kong namasa ng mga 10 minutes, ito na po yung kanyang hitsura. So ngayon, papaalsahin po natin to ng mga 45 minutes. Yan, lalagyan ko po muna ng oil para hindi siya didikit dito mamaya pagka umalsa na. Ngayon ay lalagyan or tatakpan po natin itong ating cling wrap. So, papaalsahin po natin to hanggang sa magdoble po yung kanyang size. Mga 45 minutes. Ngayon po, habang hinihintay po nating umalsa yung ating harina or yung ating dough, gagawin na po natin yung ating OB filling ngayon. So, dito sa ating kawali, ilagay po natin yung ating 4 cups na tubig. 4 cups lang po muna yung ilalagay natin dahil yung natirang 1 cup, yun po yung paghahaluan natin muna ng ating cornstarch. So ngayon, ilagay ko na po itong ating 1/2 cup na sugar at saka itong ating 1 tablespoon na butter. Yan, papakuluin lang po natin yan or hanggang sa matunaw po yung ating asukal at saka yung butter or yung margarine pala. Hintayin po natin kumulo yung tubig. Ayan po, habang hinihintay po natin kumulo yung ating tubig dun sa kawali. So, ang gagawin po natin ay imimix po muna natin itong ating 1 cup na cornstarch dito sa ating natira na 1 cup na tubig. Bali, tunawin po muna natin to bago natin ihalo dun sa ating pinakulo kanina dun sa kawali. Dahil pagka idiretso po natin itong ihahalo doon, magbuo-buo po siya dahil mainit na po yung ating tubig. So, maganda po na sa malamig po muna natin siya tutunawin. Yan, pagka natunaw na po natin, ay pwede po nating lagyan na nitong ating ubi flavor. Patakan po natin ng mga 2 patak or 3 patak. Titingnan po natin mamaya kung gaano katingkad po yung kanyang kulay. Pwede po nating dagdagan kung medyo hindi pa siya kulay ubi pagka nahihalo na po natin doon sa ating pinakulo na tubig. So yan, pagka na-mix na po natin ng mabuti ay itabi muna natin. Ayan po, natunaw na po yung ating margarine at saka yung asukal at medyo kumulo na din po. So ngayon ay pwede na po nating ilagay itong ating sweet purple yam na palaman. So ito po yung ginamit ko dahil mas gusto ko po to dahil medyo siya, may timpla na po siya. Pero kung wala po kayong mahanap na ganito, pwede pong kayo mismo yung gagawa ng yung obi. Lulutuin nyo po, parang gagawin nyo siyang yung obi halaya. Pero kung nagmamadali po tayo, syempre yun ay mahabang proseso ang paggawa nun. So pwedeng ito na po para mas mabilis po tayo. Marami naman pong nabibili nito sa tindahan or yung sa mga Asian store. Yan, ubusin ko po itong isang bote. Haluin lang po natin para matunaw po or ma-mix po natin ng mabuti yung ating obi filling. Yan, siguraduhin lang po natin na walang buo-buo para paghalo natin mamaya sa ating cornstarch ay maganda po yung kanyang magiging texture. Yan, papakuluin po muna natin siya. Ayan, ngayon pong kumukulo na po itong ating mixture ay pwede na po nating isunod itong ating na-dilute kanina na cornstarch na may food coloring na obe. Yan. Hihinaan lang po muna natin yung ating apoy. Tapos habang binubuhos po natin ay hahaluin po natin para hindi siya magbuo-buo. Halu-haluin lang po natin hanggang sa makuha po natin yung tamang consistency or yung texture ng ating filling. Ngayon kung medyo natatabangan po kayo, pwede po kayong magdagdag ng konting asukal. Yan, depende po yan sa panlasa nyo kung gaano katamis po yung gusto nyo.
Kaya hindi ko siya medyo dinamihan ng asukal kanina dahil yung ating filling ay timplado na po siya. Matamis na po yun. Tsaka na kayo mag-a-adjust pagka nailagay nyo na po lahat yung mga sangkap. Yan, medyo patutuyuin pa po natin siya ng konti. Yan, siguro hindi na ako magdadagdag ng coloring. Sakto na po yung kanyang kulay. Ayan po, pagka ganito na po yung kanyang consistency, ay pwede na po nating patayin yung ating stove. Ayan, dahil mamaya pagka malamig to ay medyo lalapot na po to. O yan, ililipat lang po natin to sa isang lalagyan para mapapalamig po natin. Ayan po, after 45 minutes ay babalikan po natin yung ating ginawang dough kanina. Ayan. Lumaki na po yung ating dough. Nagdoble na po yung kanyang size. Tatanggalin lang po natin to. Ilagay po natin dito sa ating table. Ngayon, hahatiin po natin to ng dalawa. Itong isa ay gagawin po nating pabalat sa ilalim ng ating pie. Tapos itong isa naman ay yung sa ibabaw. So, itabi ko po muna tong isa. Yan. Ipa-flatten po muna natin to. Dapat po yung ating pabalat ay mga ganito kalaki. Yan, pagka na-flatten na po natin ng mabuti ay ililipat na po natin to. Yan, tutupiin lang po natin para mabilis po nating mailipat dun sa kabila. Yung baking pan natin ay nilagyan ko po ng baking sheet para hindi po didikit yung ating dough. Yan, dahan-dahan lang po. Ayan, pagka ganito na po, na ilagay na po natin ng mabuti dito sa ating baking pan, ay pwede na po nating lagyan itong ating ginawang filling. So yan, pag nakikita nyo na medyo may napunit, pwede nyo po siyang tapalan para hindi aapo yung ating palaman. Yan, ipa-flatten lang din po natin yung ating filling para malagyan po natin lahat at magpantay-pantay po siya. So, ngayon, itatabi po muna natin to dahil gagawin na po natin yung kanyang pangtapal sa taas or yung pangtakip dito sa ibabaw para maisara na po natin. Bago pala natin gawin yon ay puputulin po muna natin yung mga excess na harina or na dough dito sa gilid. Ayan po, ito po yung pangalawang pabalat na gagawin natin pang tapal sa ibabaw ng ating pie. Ipa-flatten lang din po natin tulad ng ginawa natin kanina sa una nating pabalat. Ayan po, nilagay ko na po yung ating pabalat sa ibabaw. Ngayon, ang gagawin naman po natin ay gugupitin po natin yung gilid niya para makuha po natin yung tamang sukat ng ating pie. Ngayon, ang gagawin po natin ay itatack-in po natin yung kanyang gilid para hindi talaga aapo yung ating palaman. Para maisara po natin siya ng maayos. Hindi siya bubuka. Yan. Yan, may hangin pa siya sa loob. Kaya ang gagawin po natin ay gagamitan po natin ng tinidor para at tutusukin po natin para makalabas po yung hangin na nasa loob. So ngayon maghanda po tayo ng egg wash or yung natira nating isang itlog kanina. Tapos ipapahid po natin sa ibabaw para maging golden brown po yung ibabaw niya. Maganda po siya tingnan pagkaluto na yung ating pie. Yan, ito po yung ating itlog na ipapahid natin sa ibabaw.
Habang ginagawa po natin to ay nakapreheat na po yung aming oven sa 375 degrees Fahrenheit. Para pagkatapos nito ay pwede na po nating isalang kaagad sa ating oven. Ngayon po ay ready na po natin tong isalang sa ating oven. Lulutuin lang po natin to ng mga 20 minutes or hanggang sa makikita po natin na mag golden brown na po yung kanyang ibabaw. Ngayon po ay titingnan po natin yung ating pie kung na golden brown na po yung kanyang ibabaw dahil yung nakalipas po ay mga 20 minutes na. So yan. Ready na po itong ating pie. Ayan po, palalamigin po muna natin to bago natin siya hiwain. Ayan po, hiwain na po natin yung ating pie. Ito na po ang ating OB pie na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!